sa matataas na tubig at matinding baha. Mabilis dalhin daw niya ngayon. Ang ako barangay card, laro na ano ako ra yung nagdala sa Yurupan ko kay nabilin ako barangay. Ganay na 30 ka. Doon na kan. Ako sa mga Yurupan pa sa ako alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong diringgin ng Diyos Ang taga Mapawa yan, tao ni Alan. Mga tao ni Alan dito sa baba. kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka na, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Uy, kabalo ba mo? Dera o may tao, tambal yan eh. Muni, Brazil yan. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit ka kay Jesus. Mayroong magandang mangyayari sa'yo. Herbal nga, Brazilian. Herbal ini. Brazilian, ang mga kaon. Jesus. Ayan, wala ka sa baba. Pangan mo.
Kung lalapit kay Jesus, kung lalapit kay Jesus. Hey, tanduan na naman, hey! Tanduan mo kuya, hey! Tanduan! Sige. Marang tumama papa. Ito. Ito. Kuya ka mga bata. Nah. Nah. Ito, tanawon. Tanawon na ni mama kamami pa ron. Tata. Si mama o si papa. Pare, good morning. Mana? Mana? Sa headquarters. Limpyo nila kuwang. Limpyohan lang na eh. Ay, kurinti ni, pero wala na ako ipataod kay... Okay. Ay, sunod na ako kay... Pahimuan na ako. Pahimuan na ako kay... Oh! Ang siyang pumukaw sa ating puso, kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa.
Oh, sweet ka no ka mo dire kay pasun. Mapawa. Tindan sa kamay ko. Kundi ang
hait, hait. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga ang buhay kong handog, ang buhay ko'y hilang sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako isilang pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga ang buhay kong handog, ang buhay ko'y hiwag sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Rumaragasa ang sumalubong sa Dubai. Marami ang nagtataka at nagtatanong, bakit ang mga desyertong lugar na malayo sa katubigan ay dinalo ng matinding baha? Ano nga ba ang dahilan at marahas ang baha na ito sa Day, day! Day! Eh, awas na na. Alam kong Ato naman daw sa barangay. magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Are ko tas barangay. Iringin ng Diyos ang samo ko. Alam kong iringin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong iringin ng Diyos ang samo ko. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat sa Kaniya'y maglilingkod, alam kong may magagawa
makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama Ang mga basura nilang dala asa na. ng Diyos Ito, pamilin. Ako na, kung ipagunta na asa. Kasi kaya ko, makinig sila, namulo,